In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Mga kapatid, ipinagdiriwang po natin ngayon ang kapistahan ni San Jose ang manggagawa. Si San Jose na manggagawa ay nagsikap upang mapalaki niya si Jesus na ipinagkatiwala ng Diyos Ama sa kanya. At dahil doon, nais nating pasalamatan ang Diyos at si San Jose sa kanyang pag-aaruga kay Jesus upang si Jesus ay maging matagumpay sa kanyang misyon dito sa mundo, ang maging tagapagligtas nating lahat. Tumahimik muna po tayong sumandali at inanyayahan ko po kayong pagmasdan natin ng maigi, mataimtim, at purihin natin ang Diyos sa regalo niyang anak na bigay niya sa atin. Si Jesus ang tagapagligtas, ang tagatubos ng sangkatauhan. Tingnan po natin at ipapaalala po sa atin na ang buti-buti ng kalooban ng Diyos Ama para sa ating lahat. Upang may pahayag natin ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Kanya, ating ngayong alalahanin na tayo lahat ay makasalanan, nagkulang sa maraming paraan, lalo na sa pagtugon sa pagmamahal sa Diyos at paglilingkod sa kapwa. Alalahanin natin na kinakailangan natin ang isang manliligtas, ang Kanyang pagpapatawad at ang Kanyang kapayapaan. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. O God, creator of all things, who laid down for the human race the law of work, graciously grant that by the example of Saint Joseph and under his patronage, we may complete the works you set us to do and attain the rewards you promise. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Magsiupo po tayo para sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Diyos, ngayon lalangin natin ang tao, ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop. Maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalang na nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya sa isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala. Wika niya, magpakarami kayo at punuin ang inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito. Bibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon at sa lahat ng maiilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga bungang kahoy na iyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian ay ibibigay ko naman sa maiilap na hayop, malaki man o maliit, at sa lahat ng mga ibon. At ito nga ang nangyari. Pinagmasdan ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa, at lubos siyang nasiyahan. Dumaan ang gabi at sumapit ang umaga. Ito ang ika-6 na araw. Gayon nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit, at lahat ng bagay na naroroon. Sa loob ng 6 na araw, tinapos niyang likhain ang lahat ng ito, at siya'y nagpahinga sa ika-7 araw. Pinagpala niya ang ika-7 araw at itinangi, sapagkat sa araw na ito, siya ay nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang ating pong tugon, poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang. Hindi mo pa nililikha itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ika'y walang hanggan. Kami iyong pagpalain at kami iyong... Yaong tao o taong nilikha mo'y bumabalik sa alabo. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong ng mga tao ay para bang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang. Isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Poon kami iyong pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yamang iyong buhay nami maikli lang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba poon titiisin yaring lagay nitong iyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan? Poon kami kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Kung umagay ipadamaya ang wagas mong pag-ibig, at sa buong buhay nami may galak at aming awit, ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain, at sa sunod naming lahi ipadama ay gayon din. Kami iyong pagpalain
iyong pagtagumpayin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, higit sa lahat mag-ibigan kayo, pagkat ito ang buklod ng ganap na pagkakaisa. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi, at anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin niyong lahat sa pangalan ng Panginoong Jesus, at sa pamamagitan niya'y magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng magaan sa kalooban, na waring hindi sa tao kayo naglilingkod, kundi sa Panginoon. Alam naman ninyong gagantimpalaan kayo ng Panginoon. Tatanggapin ninyo ang inilaan niya sa kanyang mga anak, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. We will stand to honor the Holy Gospel. The Lord be with you. And with your A spirit. reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, saan kumuha ng karunungan ng taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? At sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay iginagalang kahit saan maliban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa doon ng maraming kababalaghan. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magsiupo po tayong lahat. Kapistahan ni San Jose ang manggagawa
Si Joseph, the worker, isang karpintero na sa pamamagitan ng kanyang trabaho ay binuhay niya si Jesus. Sa kanyang pagkakarpintero ay pinakain at dinamitan si Jesus. Binigyan ng tahanan, inalagaan, sinubaybayan, minahal. Sa biglang tingin parang napaka-ordinaryo. Anong espesyal sa pagiging karpintero? Sa pagiging manggagawa? Ang ganitong kaisipan din ang umiral noon sa mga taong nakikinig sa pagtuturo ni Jesus sa sinagoga nung siya bumalik sa kanyang bayang Nazaret. Sang-ayon sa ating ebanghelyo, saan kumuha ng ganyang karunungan ng taong yan? Paano siya nakagagawa ng mga himala? Hindi ba siya yung anak ng karpintero? Kumbaga, sino ba yan? Anak lang yan ng karpintero. Karpintero lang. Parang magsasaka lang. Mangingista lang. Laborer lang. Tricycle driver lang. Tindera lang. Janitor lang. Katulong lang. Gwardiya lang. Street cleaner lang. Empleyado lang. Job order lang. Ngayon, upang hindi tayo malito, upang hindi natin nilalanglang naman ang anumang trabaho, balikan natin ang tao bilang nilikha ng Diyos. Ang tao ay nilikhang kawangis ng Diyos. Kamukha ng Diyos. At ang Diyos na ito ay isang manggagawa. Di ba siya may gawa ng lahat? Ng langit at lupa, ng karagatan, kabundukan, ng 100 islands, ng kalikasan. Tumigil na ba siya sa kanyang paglikha at paggawa? Hindi. Patuloy siyang lumilikha. Nagbibigay buhay. Patuloy na umiikot ang mundo. Sumisikat ang araw, tulad ngayon. Bumabagsak ang ulan, kumikilos ang hangin, tumutubo ang mga pananim, nagbubunga ang mga puno, nanganganak ang mga hayop, sinisilang ang tao. Patuloy na gumagawa ang Diyos. At ang bawat taong magtatrabaho, ang bawat taong magbabanat ng buto, magpapagod sa paggawa ng tungkulin, ay nakikiisa sa patuloy na paggawa ng Diyos. Ng Diyos na siyang nagsabing ito ang gawin nang nilikha niya ang tao. God created man in His image. Male and female, He created them. And He blessed them, saying, "Be fertile and multiply, fill the earth and subdue it." Subdue it. Pamahalaan ang lahat sa mundong ito. Kaya bawat taong nagtatrabaho ng marangal ay nakikibahagi sa pamamahala sa mundong ito. Nakikiisa sa kalooban at gawain ng may kapal. Nakikiisa sa plano at pangarap ng Diyos na ang lahat ng sangkinapal ay matubos at pagkaisahin lahat kay Kristong tagapagligtas, Jesus Christ, the Savior. Kaya't noong idinulog ng anghel ng Diyos kay San Jose, ang planong ito ng Diyos, tinanggap agad ni Jose ang kanyang pakikilahok sa plano ng Diyos. Anong ginawa ni San Jose? Naging hari ba siya? Presidente? Naging sikat na taong iniidolo ng marami? Bigatin na taong may sinasabi sa buhay? Mayamang kayang gawin ang maraming bagay para magampanan ang tungkulin? Hindi. Nagpatuloy siyang mamuhay bilang isang karpintero.
Sa pamamagitan ng pagiging karpintero, binuhay niya at minahal niya si Jesus. Sa pamamagitan ng pagiging isang manggagawa, isinulong niya ang plano ng Diyos. And here is the beauty of it all. As a child, Jesus learned from Joseph the worker how to work diligently, how to work selflessly. First, he learned from Joseph the worker the art of great carpentry, how to work lovingly with wood, so that later Jesus would lovingly climb that wooden cross for the greatest work of redemption. From Joseph the worker came Jesus Christ the worker, Jesus Christ the Savior. Isang napakalaking karangalan ang makiisa sa gawain ng Diyos, sa gawain ni Jesus. At ang paggawa, ang pagtatrabaho ng marangal, ang paghahanap buhay ng may pananalig sa Diyos at pagmamahal sa kapwa, ay pakikiisa natin sa gawaing iyan. Kaya't walang trabahong nilalang lang lamang, dahil bawat trabaho ay mahalaga sa mata ng Diyos. Kahit simpleng paglalaba, pagluluto, paglilinis ng bahay ay banal na gawain. Paglilinis ng bakuran, pangangalaga ng hayop, ng mga pananim, pangangalaga sa mga ilog at dagat, mga bukirin, pagmamahal sa kalikasan, pagdidevelop ng 100 islands ay banal na gawain. Pagtitinda, pagsasaka, pangingisda, pagninegosyo, paglilingkod sa gobyerno, maaaring maging banal na gawain. Pangangalaga ng may sakit at may kapansanan, pagtuturo sa mga bata, pagtulong sa mga nasa bilangguan, sa mga nagugumon sa bisyo, ay mga banal na gawain. Sabi nga ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso. Gawin ninyo bilang paglilingkod sa Panginoong Jesucristo. Dahil sa pamamagitan ni Jesucristong nagmahal, namatay sa krus at muling nabuhay, nagsimula ang isang mahiwagang proseso ng pagpapanibago sa lahat ng tao at buong sangkinapal. Ang lahat ay buong kahiwagaang nililikhang muli sa pamamagitan ni Kristong buhay sa kanyang simbahan. Ang pagliligtas ni Kristo sa sanlibutan ay patuloy niyang ginagawa at patuloy na gagawin hanggang sa matupad ng ganap ang layunin ng Diyos Ama. At sa gawaing ito, tayong lahat ay kasama. Tayong lahat ay manggagawa. Ang bantayog na ito ng Panginoong Hesus na tagapagligtas, Jesus Christ the Savior, is a labor of love. Ito'y naitayo dahil ito ay plano ng Diyos. At ang planong ito ng Diyos ay pinag-aralan, pinagplanuhan, isinagawa. Hindi may tatayo ang higanteng imahen na ito kung walang nagtrabaho, kung walang eskultor, kung walang inhinyero. Hindi may sasagawa ang plano kung walang nag-ayos ng mga papeles, nag-release ng pondo, bumili ng materyales, kung walang nag-deliver at nag-transport ng mga materyales, kung walang nag-akyat dito ng mga materyales, kung walang nag-labor at nag-foreman, kung walang nag-karpintero, kung walang nag-asikaso ng kuryente, kung walang nag-clearing,
kung walang nagpaandar ng mga makinarya, kung walang nag-asikaso ng pagkain, kung walang tumulong, kung walang nagtiis, kung walang nag-overtime, kung walang nagsakripisyo, kung walang manggagawa. In fact, kung walang manggagawa, wala din tayong pagdiriwang ng banal na misa. Sabi ng pari, sa tuwing inihahanda ang mga alay sa misa, "Blessed are you, Lord, God of all creation. Through your goodness, we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Through your goodness, we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands." Work of human hands. Gawa ng aming mga kamay, Panginoon. Without the hands that picked the grains, without the hands that picked the grapes, without the hands that baked the bread, without the hands that fermented, bottled, and delivered the wine, without all that human labor, we would not have the Eucharist to celebrate. And so, dear brothers and sisters, redeemed by the blood of Christ, work leads us closer to Jesus Christ, our Savior, to Jesus Christ in the Eucharist. Sa misang ito, purihin natin at pasalamatan ng Diyos ang mapagmahal na manggagawa na nagbigay sa atin ng isang huwarang manggagawa sa katauhan ni San Jose. Ang Diyos na piniling makaisa tayong mga manggagawa sa kanyang simbahan at bayan, sa patuloy na pagliligtas sa sanlibutan ng ating Panginoong manggagawa, Jesus Christ, the Savior. Magsitayo po tayong lahat. Manalangin tayo kay San Jose na samahan niya tayo sa ating buhay at ipagdasal niya tayo para sa ating mga pangangailangan. Ang ating itutugon sa bawat panalangin, paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang simbahan naway magpatuloy sa pagpapahayag ng mga kahalagan ng katarungan bilang susi sa ating kapayapaan. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga pinuno ng pamahalaan at ang mga ekonomista naway magsikap para sa makatarungang pamamahagi
ng mga yaman at magtaguyod ng dangal ng lahat ng tao. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga negosyante, naway gamitin ang kanilang mga pangkabuhayang interes para sa paglilingkod sa lahat. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga dukha, mga walang hanap buhay, naway magkatakbo ng marangal na paraan ng ikabubuhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga naglilingkod sa bayan, naway sa tulong ni San Jose, magbigay ng higit na malasakit sa mga kababaihan, mga bata, mga ulila, mga matatanda at ang mga walang tahanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga pinanghihinaan ng loob dahil sa pagdaraho at karamdaman, naway makatagpo ng lakas at ginhawa sa tulong ni San Jose na nagmumula kay Jesus na nagtagumpay sa kasalanan at kamatayan. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga yumaong naghirap sa paggawa, noon sila ay nabubuhay pa rito sa lupa. Naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Sa katahimikan ng ating mga puso, itaas natin sa Diyos ang ating mga pangailangan, lalo na ang pangailangan ng ating lungsod at ng ating bayang Pilipinas. Ama naming manunubos, sa pagsasama ng aming mga panalangin at sa pamamagitan ni San Jose, tulungan mo kaming makita sa aming mga pagkilos ang dangal sa paggawa at pagsisikap. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po tayo at ihanda po natin ang ating mga alay.
was given and human hands have made, it will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord, God of all creation. Through your goodness we have this wine to offer. Fruit of the vine and work of human hands, it will become for us our spiritual drink. Blessed be God forever. We all stand. Pray, my dear sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice of your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O God, fount of all mercy, look upon our offerings which we bring before your majesty. In commemoration of Saint Joseph, and mercifully grant that the gifts we offer may become the means of protection for those who call upon you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. And just, It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. And on the commemoration of Saint Joseph, to give you fitting worship, to glorify you and bless you. For this just man was given by you, as spouse to the Virgin Mother of God, and set as a wise and faithful servant in charge of your household, to watch like a father over your only begotten Son, who was conceived by the overshadowing of the Holy Spirit, our Lord Jesus Christ. Through him, the angels praise your majesty, dominions adore, and powers tremble before you. Heaven and the virtues of heaven and the blessed seraphim worship together with exultation. May our voices, we pray, join with theirs in humble praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, with the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body
and the blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night that he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with your blessed apostles and glorious martyrs, with Saint Joseph the worker, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis, our Pope, Ricardo, our Bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have gathered before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you, either passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit,
All glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Jesus Christ, the Savior of the world, our brother and our Lord, taught us to pray. Let us pray like him. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may always be free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us now offer each other the sign of peace. Peace be with you. Behold Jesus,
the Son of God and the Son of Mary and Joseph, the Savior of the world. The Lamb of God who takes away the sins of the world, happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only my be healed. Let us all stand.
Let us pray. Having fed upon heavenly delights, we humbly ask you, Lord, that by Saint Joseph's example, cherishing in our hearts the signs of your love, we may ever enjoy the fruit of perpetual peace through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And through the intercession of the Blessed Virgin Mary, our Mother in faith, Saint Joseph, our example, and our patron, and all the saints in heaven, may God bless you and your loved ones, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration is ended. Go in peace and joy of Christ the Savior. Thanks be to God. Praise thee and sing thy wondrous song. Oh, never fail to aid us in every need our own. Thine aid canst thou refuse. With Jesus in thy arms, and all thy love overflowing upon this infant child. Saint Joseph, here we praise thee and sing thy wondrous song. Oh, never fail to aid us in every need our own. So, tapos na po ang ating Holy Mass. So, we thank our partner, St. Joseph Cathedral Parish, headed by Monsignor Rey Jose Regudos, and all the rest po ng ating mga kaparihan. Maraming salamat po. And now we come to the next part of our program, the blessing of Christ the Savior. So may we request our City Mayor along with Ma'am Owie and Sir Art. After the blessing of the statue, we will be going down again for the blessing or the unveiling of the marker. So may we request everyone na meron pong hawak na kandila ngayon, pwede ho nating ilagay mamaya doon sa nakalagay po dito sa side for the candle holder. So pwede ho nating ilagay po mamaya po dyan. Maraming salamat po. Let us now bless
this statue of Jesus Christ, the Savior of the world. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace, the mercy, and the peace of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you all. This statue of Jesus Christ the Savior, a symbol that we are blessing today, express our faith and love in various ways. It serves to bring us to mind our Lord's great love for us and to increase our confidence in Him being our Savior and our Helper. When therefore we call down God's blessing on this statue, our foremost concern must be that our Christian lives bear out that kind of witness we give by following Him. And so we listen to the reading. From the second letter of Paul to the Corinthians. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. All of us gazing with unveiled face on the glory of the Lord are being transformed into the same image from glory to glory as from the Lord who is the Spirit. Therefore, since we have this ministry through the mercies shown us, we are not discouraged. Rather, we have renounced shameful hidden things, not acting deceitfully or falsifying the word of God, but by the open declaration of the truth, we commend ourselves to everyone's conscience in the sight of God. The word of the Lord. Responsorial Psalm, let our response be, I lift my eyes to you who dwell in the heavens. Sing joyfully to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before Him with joyful song. Response, I lift my eyes to you who dwells in the heavens. Know that the Lord is God, He made us. His we are, His people the flock He tends. Response, enter His gates with thanksgiving, His courts with praise. Give thanks to Him, bless His name. I to you who dwell in the heavens. For He is good, the Lord whose kindness endures forever, and His faithfulness and love to all generations. Response, the intercessions. Not making a pretense of religion, but in commitment to its true power, in following the Savior of the world, let us call on the name of the Lord, saying, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Most merciful God, it is your wish that we be always mindful of your marvelous work. Grant that the things we behold with our eyes may move our minds to dwell on the signs of your mercy. Lord, hear our prayer. You seek worshippers who will worship in spirit and in truth. Grant that with the aid of these articles and symbols, we may follow the way of devotion and faith. Response, Lord, hear our prayer. through your Son, you have commanded us to pray without ceasing. Grant that steadfast prayer may help us to live pure and devout lives. Lord, hear our prayer. In your church, you generously provide us with every means of holiness and salvation. Grant that whatever we receive through the ministry of the church
we may use for its upbuilding. Response. Lord, hear our prayer. Let us pray. Now the blessing. Blessed be your name, O Lord. You are the fountain source of every blessing. And you look with delight upon our expression of love and devotion. Draw near, we pray, your servants to this symbol, to this statue, to the person of Jesus Christ the Savior. Grant that we may all strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. May God, who has revealed his glory to us in Christ, bring our lives into conformity with the image of his Son, the Savior of the world, so that we may reach the vision of his glory through Christ our Lord. Amen. Amen. And may Almighty God bless us, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Palakpakan naman po natin ang blessing of our pilgrimage island, specifically ang ating pong the statue of Christ the Savior. And now we come to the unveiling of the marker. So, bababa po tayo. May we request po yung ating pong mga kaparihan to join the unveiling of the marker. Okay, so basahin lang ho natin ang nakalagay dito sa ating marker. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. And Jesus Christ the Savior, built under the visionary leadership of Mayor Arthur F. Celeste and the Sangguniang Panlunsod as a landmark of the people of Alaminos' faith in God, unity in love, and strength in the joyful hope, eternal happiness in heaven through Jesus Christ our Lord and Savior, here atop the pilgrimage island, where sky meets sea, where heaven conjoins with earth,
we come to follow our Savior. Lord Jesus Christ, Son of God, Savior of the world, have mercy on us. So muli po palakpakan po natin ang unveiling of the marker of the Pilgrimage Island. So may we request po ang lahat po ng to have a photo opportunity. Kasama po ang ating City Mayor or St. Joseph Cathedral Parish. Later po, yung mga iba, pwede rin po kayong mag-picture po dito. Hindi lang po tayo pwedeng magsabay-sabay. And of course, announcement lamang po sa lahat. Manatili lamang po kayo sa inyong pong mga kinaupuan dahil mamaya po ay iserve na rin po yung simpleng breakfast po para sa ating lahat. Maraming salamat po. So while waiting po, balik po muna sa inyong pong mga upuan. So may we now have the messages. Una po, pakinggan natin ang mensahe ng ating pong St. Joseph Cathedral Parish, headed by Monsignor Ray Jose Ragudos. Okay? So once again, ladies and gentlemen, palakpakan po natin si Monsignor Ray Jose Ragudos para sa kanyang mensahe. To our beloved Mayor Art Celeste and better half and Brian and their children, other children, to all our department heads of the LGU and the entire LGU family, to the Parish Pastoral Council of the St. Joseph Cathedral Parish and St. Mark, the Evangelist Parish of Alos, to my dear brother priests, brothers and sisters, magandang umaga po sa inyong lahat. I was searching in the internet if there is another 100 islands in the world, and I found out that there's only 100 islands, and it is found in Alaminos. And so we thank God for that. We give Him praise and glory because He created this world and He put 100 islands here in Alaminos. At the same time, with our love and vision of our mayor and all of us, we have enshrined the statue of Jesus Christ, the Savior of the world. And if I may speak in symbolism, this represents the whole world somehow. And at the center of it is God, the Savior of the world. Now, so many will come here. And so this statue will be named in many ways. Like, for example, Der Retter der Welt, that will be German. No? We have Clara here, our Austrian friend. She speaks Deutsch. And Savoir du Monde of French language. Then the Savior of the world, El Salvador del Mundo in Spanish, El Salvatore del Mundo in Italian,
ang tagapagligtas ng sandaigdigan sa Tagalog, manangisalakan tilubong sa Ilocano, manangilaban na mundo at Pangasinan, tan manangisalban ng mundo sa Bulinaw. Ito po ang itatawag po natin sa Kanya. Kasi lahat po tayo ay kinakailangan ng manliligtas sa mundong ito, sa buhay na ito. Ngayon, kitang-kita po natin ang isang bagay na malinaw. Biniyayaan tayo ng Diyos ng isang napakagandang lugar na tinatawag nating 100 Islands dito sa lungsod ng Alaminos. Ito ay regalo po sa atin, pangalagaan natin. At hindi lang pangangalaga na sarili nating kakayanan, pero pangalagaan natin ito sa pamagitan ng lakas at kapangyarihan ng Diyos, sa lakas at kapangyarihan ni Jesus. At ang kapangyarihan na yan ay naipapakita sa pagmamahal. At hindi lang ordinaryong pagmamahal, kundi ang pagbibigay ng sarili. Katulad ni San Jose na nagbigay ng kanyang sarili para kay Jesus, si Jesus na nagbigay ng kanyang sarili para sa atin, tayo rin po, magbigayan tayo, hindi lamang ng kung ano-ano, kundi ang ating sarili, ang ating pagsisikap, ang ating talino, ang ating pagmamahal sa isa't isa. At ang daan ng kasaganahan at kapayapaan ay ang pagmamahalan, ang pagbibigay ng sarili. Kaya mga kapatid, habang pagmamasdan po natin ngayon, ang statwang ito, ang imahe na ito, alalahanin po natin na binigay ni Jesus ang ating sarili. Binigay ni Jesus ang kanyang sarili sa atin. Sa pagbaba natin mamaya, isa lang po sanang matira sa ating puso. Ngayon, lahat ng bagay na maganda at mabuti gagawin ko, at alay ko rin kay Jesus, at alay ko sa aking mamahal sa buhay, sa aking kapwa, at para sa lungsod ng Alaminos. Sa mga nag-aalay, binabasbasan ng Diyos at pinapasaganan niya ang ating pagsisikap. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay si San Jose, mabuhay ang manliligtas ng mundong ito si Jesucristo. Maraming salamat po. Thank you very much, Monsignor Leo Saragudos, sa inyo pong napakagandang mensahe. And now, atin naman pong pakinggan ang mensahe ng ating City Mayor Arthur F. Celeste. Monsignor Ray, Father Bob, Father Windel, Father Dennis, Father Francis, sa lahat po ng mga pamilya ng simbahan na nandito po ngayong umaga, sa aking mga kapwa manggagawa na nandito po ngayong umaga, magandang umaga po sa ating lahat. So ngayon pong umaga ay nandito tayong lahat, pinagtipon-tipon tayo ng ating Panginoon para po ipagdiwang natin ang kapistahan ng ating minamahal na patron na si San Jose bilang isang manggagawa. So dito po sa lugar na ito ngayong umaga, para sa akin, ito po magbuhat sa araw na ito ay isang kasaysayan, isang banal, makasaysayan at sagrado, dahil ngayon pong umaga ay ating pong binindisyonan ang formal na pagkilala sa ating Panginoon sa oras na ito. Alam po ninyo, mga minamahal kong kababayan, mga kapwa manggagawa, napakadakila ng ating Panginoon, dahil ito pong lugar na ito ay ginawa po tayong lahat na instrumento para po magawa ang lugar na ito.
Hindi po ito proyekto ng gobyerno. Proyekto po nating lahat ito. Proyekto po ito ng Panginoon para sa ating lahat. Para sa akin po, nararapat lang siguro na maglagay tayo ng isang lugar na pwede tayong magpanata, na pwede tayong manampalataya, dahil dito sa ating bansa, binigyan tayo ng napakaraming isla. Mahigit 7,000 isla ang biniyayaan tayo ng Panginoon. At lahat ng itong islang ito ay ginagamit natin sa pagsasaya at pagdiriwang ng ating mga pamilya. So sa araw na ito, para sa akin pong pananaw at paniniwala, nararapat lang po siguro na sa mahigit 7,000 isla na ibiniyaya sa atin ng Panginoon, ilaan natin ang isang isla, hindi para sa isang lugar ng pagdiriwang o pagsasaya, kundi isang isla na ilalaan natin ang ating sarili sa pananampalataya at pagpapapanata. At ito po yung araw na iyon, makasaysayan, banal, at sa ating pagsasama, nandito po tayo lahat para kilalanin na merong Diyos na nag-aalaga o nag-aaruga hindi lang po sa ating kalikasan, kundi para sa ating lahat. 2 araw po akong nag-attend, kasama ko ang aking may bahay sa mesa doon po sa Lukak Park na parte po ng ating kapistahan. Di ko po makalimutan ang mensahe ng ating dalawang pari na nagmisa sa Lukak Park. Ang sabi ni yung pong mensahe ni Father Francis at ni Father Mel nung sila po ay nagmisa. Sabi po ni Father Francis nung hapon na yon, humihingi po lahat ng pagkakaisa. Wala pong mensahe magbuhat po sa mga leader, simbahan o pati kaaway. Humihingi ng pagkakaisa sa bawat lugar kung saan tayo ay naninirahan. So mga minamahal kong kababayan, yan din sana ang aking hiningi sa ating lahat. Bilang inyong leader, samahan po ninyo ako na magsilbi sa bayan na ito. Samahan, magsama-sama po tayo sa isang adhikain. Na ang adhikain ito ay magbibigay ng isang mapayapang komunidad kung saan tayo naninirahan. Paano po natin gagawin itong pagkakaisang ito? Sabi po niya, hindi po natin mararamdaman ang pagkakaisa kung walang pagmamahalan. Hindi po natin mararamdaman ang pagkakaisa kung walang malasakit. Hindi po natin mararamdaman ang pagkakaisa kung walang pagdadamayan. Hindi po pwedeng hindi tayo magmahalan, hindi po pwedeng hindi tayo magmalasakit, hindi po pwedeng hindi tayo magdamayan. Pinanganak po tayong may kaakibat na pagmamahal. Pero sa nakikita po natin, ang pagmamahal na nilalaan natin ay sa ating pamilya lamang. Ang hinihingi ko po sa ating lahat, mahalin po natin hindi lang ang ating pamilya, kundi pati ng ating kapitbahay, pati ng ating mga kababayan, pati ng ating mga kalikasan, dahil ito po ay binigay ng Diyos para atin pong mahalin. Sabi ni Father Mel, kailangan din po nating mahalin ang kalikasan. So dito po tayo lahat. Gusto ko pong bago kayo umuwi, umakyat po kayo dito kung saan ako nakatayo para makita ninyo ang buong kalikasan na dapat po natin bigyan ng proteksyon, na dapat po natin ng bigyan ng pagmamahal. So yun po ang aking mensahe sa ating lahat. Napaka banal ng lugar na ito para sa akin. Alam po ba ninyo, nasa kulang-kulang 2 taon na ginagawa ang lugar na ito. Halos 2 beses, 3 beses, merong 4 na beses po akong umakyat dito. Banal para sa akin po ito, dahil itong lugar na ito, na pag ako'y pumupunta dito ng alas 5 ng umaga, o pag ako'y pumupunta ng alas 6 ng hapon dito sa lugar na ito, naalala ko po ang aking pagkakamali
pagkukulang sa aking pamilya at sa ating bayan at sa ating kapwa-tao. At dito ko rin po maalala at naiisip ang lahat ng mga ginagawa natin, ang lahat ng mga plano na gusto nating gawin sa ikabubuti ng lahat. Kaya ako po'y humihingi sa inyo na sana samahan niyo ako na magpanata sa lugar na ito. Dahil sa mga susunod na taon, kung atin pong bibigyan tayo ng pagkakataon, magtatayo po tayo ng isang simbahan dito. Magtatayo po tayo ng retreat house dito, na kung saan dito pong lugar na ito ay ilalaan natin para lamang po sa banal na pag-uusap. Pwede po tayong umakyat dito, pwede po tayong mamasyal, pero ipagbabawal po natin ang paninigarilyo, ipagbabawal po natin ang maingay, kundi itong lugar na ito ay lugar ng pagdarasal, lugar ng pagpapanata. So yun po ang aking mensahe sa inyong lahat. Sa aking kapwa manggagawa, lahat tayo rito ay manggagawa. Isa lang po ang dapat nating gawin. Mahalin natin ang ating trabaho. Mahalin natin ang ating ginagawa sa araw-araw. Yun po ang aking mensahe sa lahat ng ito. Muli, ito po ay makasaysayan at banal sa araw na ito. Hindi lang po sa lungsod ng Alaminos, hindi lang po sa probinsya ng Pangasinan, kundi sa buong mundo. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Thank you very much, Mayor Arthur F. Celeste. And announcement lang po, yung mga hindi pa po nakakakain, isa-serve po yung pagkain mismo sa inyo pong mga kinaupuan. So, speaking of food, nais po naming pasalamatan ang nagbigay po ng pagkain ngayon. Of course, ang Maxine Restaurant. We have here Madam Liway Aki. Ma'am Liway, thank you very much po sa pagkain. At syempre po ang Local Government Unit of Alaminos. So Father Bob, may magpapakain din daw po kasi po bukas, ako na po ang hindi po chismis po ito, pero ang katotohanan po, 60 years old na po si Father Bob bukas. Ayan, kaya advance happy birthday, Father Bob. Ate Lena, salamat sa pagbati. 6:30 po bukas ang visa ng umaga sa Pastoral Center at isang simpleng breakfast. Kumbidado po kayong lahat. Salamat natin sa Diyos yan. Ate Lena, okay. Grabe ka. Thank you, Father Bob. Di ba nagsasabi lang ho tayo ng totoo? Ayan. So, ngayon po, paalala lang po sa mga nakakain na rin at sa mga kakain pa po. May mga basurahan po na nakalagay po sa mga tabi, kaya hanapin na lang po at doon itapon ang ating mga basura. Alagaan ang kapaligiran, huwag itapon ang mga basura para napimpin po natin alin yung basura. Okay, so pakiayos ang ating mga ginamit, walang kalat, para po pagmamahal natin sa lugar na ito, mapanatiling malinis at maayos. Okay po, so it's 7:15, Father Bob. Tamang-tama. 7:30, ayan. 7:30, time check po tayo, kasi 8 o'clock po, tayo po ay bababa na lahat, and then baka hindi sasakay na po ng bangka. Kasi yung mga iba, Father Bob, hindi pa po nakakakain. Oo, tulad nyo. Bago bumaba, picture taking daw, sabi ni Sir Kuya Ray. Ayan, at yung sabi ni Mayor kanina, lahat po na gustong umakyat po dito sa taas, akyat po, and then mag-picture po kayo bago po bababa. Para naman po sa ating fluvial procession. Picture, pag may time. Ito ang katuan, nagkakaisang sambayanan. Ano, Ate Len? Kitang-kita ang pagkakaisa nating lahat dito at pinagkakaisa tayo na ating pananampalataya sa Panginoong Jesucristo. Tama ka dyan, Father Bob. Okay. So once again, aray. Kanta daw ko tayo ng happy birthday. Huwag na daw nahiya bigla si Father Bob. Kain na.
Ayan, si Father Bob na lang po ang kakanta para sa atin. Okay, magulo. Kung ayaw niyang kakanta tayo Kakain para na. sa kanya, Ayan, kakain na. siya na lang ang kakanta. Ate Len, kain na. Yan po hindi pa kumakain, kumain na po para hindi tayo makapos sa oras. Alam niyo naman po, mabilis pong uminit ang sikat ng araw. Buti pa ngayon. Maganda pa tong oras na to, Ate Len, no? Morning sunshine. Yes, Father Bob. And muli po, nais nating pasalamatan Okay, kayo dyan. ang lahat po ng dumalo sa ating pong, sabi nga kanina ni Mayor Art, historical and holy event for the city of Alaminos and for the province of Pangasinan. So thank you once again po sa lahat ng mga dumalo. Ang lahat ng department heads and section chiefs po ng LGU, ang mga punong barangays and their council, ang Diocese of Alaminos, St. Joseph Cathedral Parish, the parishioners and religious communities, of course, ang DepEd Alaminos City Division headed by Dr. Danilo Sison, TODA officers and members, the motorboat associations, yung ating pong Paraw associations. Thank you din po kina Monsignor Rejo Seragudos, Reverend Father Wendell David De Vera, Father Francis Francia, of course, si Father Bob Kasaklang, and Father Roy Dennis Gomez. And syempre po, nais nating banggitin kung sino po yung gumawa ho ng 55 feet na statue po ngayon. Tawagin po natin ngayon dito. Matanungan natin kung paano niya ginawa, di ba? We have sculptor Sariel Armando Ancheta. Palakpakan naman po natin siya. Asan po si sculptor Sariel Armando Ancheta. Sir, asan po kayo? Ate. Ako, lima kami. Sa media po. Ilan tayo? Okay, so palakpakan po natin. And of course, we acknowledge ang presensya din po ng ABS-CBN. Thank you for covering this event. Maraming salamat po. Yan tayo. 8 ata tayo. Walo? Wala dito. Alin na kayo? Sige po, kuya. Mga lalaki pong nagbibigay na namin. Kuya, tubig daw. Ay, baba na. 3 lang. Ay, 2 lang po. Ay, sige po. Ay, magbaba. Meron na ito. Nakabilang kami. Okay, so muli po, palakpakan natin ang sculptor ng ating pong napakagandang 55 feet statue of Jesus Christ the Savior, si Sir Sariel Armando Ancheta. Ayan, sir, pwede bang malaman kung paano ninyo ginawa ito? Mahirap po bang sinimulan yung paano ninyo sinimulan? Kasi ang laki-laki po. Medyo mahirap din po kasi yung hindi ko po magagawa to. Opo. Hindi ko naman po magagawa to yung ating imahe kung hindi sa pagtulong-tulungan namin kasi ako sculptor nga po ako, alam ko yung design kung hindi naman po ako tutulungan ng mga kapwa natin manggagawa, hindi po natin matatapos ito. Lalong-lalo na po yung pinakautak ng si Mayor Celeste na siya yung nagbigay ng daan para magawa po natin to. Ilawan po. Salamat. Ano po ninyo katagal ginawa po itong statue na to? Parang magto 2 years na po kasi sinimulan po nung 2015. So, yun po, at least nagbunga po yung sakripisyo nating lahat, mga manggagawa. Kaya, yun po. Okay, muli palakpakan po natin si Sir Sariel. Ayan, kanina po sinasabi niya kasi na sa tulong ng komunidad, tulad ng nabanggit ni Mayor kanina,
nais lamang ho nating banggitin yung mga nag-attend po, yung huling nag-attend po doon sa pagdadala ng mga construction materials dito po sa mismong area, dito po sa kinatatayuan ko po at sa inyo pong kinaupuan ngayon ay kasama natin po dyan ang TODA, and then we also have the PSU, NSTP, and ROTC, ang ating mga kapulisan na mainstay po, ang LGU employees, ang mga surrenderers po natin, ang DepEd family, maraming salamat po, ang Alaminos City Water District, at yung iba pang mga tumulong po ay yung grupo po ng ating mga fraternities. Dumating din ho sila para po tumulong dito. So palakpakan po natin sila, nandito man o wala po sila, palakpakan po natin silang lahat na tumulong. So muli po, maraming salamat. Okay, so may photo ops po, bawat group na nandito ngayon with our city mayor. So una po ang DepEd. Ay, kumakain pa po. May we request yung staff po na in charge sa ating garbage plastic bags, no? Pwede pong iikot na lang ho natin para pagkatapos kumain po ng lahat ng ating mga bisita ay dyan na po nila ilalagay. So kayo na po yung iikot. Okay? So maraming salamat po. So DepEd family po, para po sa photo opportunity. Okay. So DepEd family po with the mayor. O next group po, yung mga gusto pong magpa-picture, yung mga gusto po pong magpa-picture na po. Yung mga okay na po, nakapagpa-picture na, pwede na pong bumaba para po doon sa ating pagsakay sa ating mga respective bangkas. Para naman po sa ating fluvial procession. Okay. Sir Sol, baba na po. Sir Sol po ang in-charge kasi ng ating pong pagsasakay sa lahat po ng guests doon po sa bangka para sa ating procession po. So yung mga tapos na pong magpa-picture, pwede na pong bumaba po. Tayo po ay bababa na rin, Father Bob. Baba na tayo, Ate Len. Pag bumaba kayo.
Kung okay na po tayo, sabay-sabay na po tayong bumaba. Naghihintay na po ang ating mga bangka. Sa picture din ako. Kumakain pa rin siya. Picturean mo rin ako. Kumain ka muna. Ibababa na rin po natin ang ating mga imahe. Hindi ko naubos yan dito yung itlog. Sa fluvial parade po, mauuna ang ating mga paraw. Susundan po ito ng 10 private boats. Susunod po ang malaking tituya at ang malaking bangka pa ulit ng local government. Nasusundan po ulit ng 9 na private boats. Aalis po tayo ng 8 o'clock. Time check po natin, 13 minutes bago po mag-alas 8. So pagkatapos po nating mag-picture taking, bababa na po tayong lahat. Okay lang. Lukon. Luko ka. Apay, paaba ka kinatig mo? Paaba ka kinatig mo? Yan na tayo magpapapicture. Dito bang? Pwede po. Iwan niya na po sa kubo ng mga taga dito. Okay na, katlog na ako. Picturean nyo nga siya kasi hindi siya makakomfortable sa... Hindi siya ako. Picturean nyo nga siya. Ako na ka. Akin na kuya Gani. Para matapos na. Ako na ba makasalito sa mga nakakainom? Ang tubig ko pala dyan meron ka. Ala, ano ka? Ano kang doon? May pinakawak ako. Simpo. Nagpagpakaasin ni. Simpo. Asan ang madre? Bumaba na ka sa Rosel? Bumaba na po ata. Sabay ganun agad eh. Hindi ka nga sinigalit dyan. Tap-tap po na. Jenny, ay! Bakit mo? Bumaba ka na sir. Jenny Harker daw eh. Jenny huli na. Ay, Rawal! Pero parang hindi nag-picture, may picture ako na dito, kayo na.
Tapos na? Jen! Tawag ka Sir Ray kanina. Sir Ray! Nakapag-picture na ba ang lolo mo? Dito niyo ako kukunan. Okay na kayo? Okay na kami. Doon ang gusto mag-picture. Okay ka na? Against the light siya. Ibaba mo siya kay exposure siya. Ayun. Ibaba mo kaya, ibaba mo. Live ba yan? Oh my God, Kabi! Ay, hindi pwede. Recording ka? Nakababa! Ibaba na ba? Jen! Nakababa! Dali lang. Ah? Bakit na? Kanina pa ako dyan. Maliit lang kasi. Meron pa daw. Meron pang ibababa. Marami pa. Bangal ko na sa magpatawag sila. Tingnan natin ang ating Mother Superior. Malalaki ka. Ano ka ba? Lalaki ka, no? Halika dito. Magmano mo tayo sa mga lola natin ay. Saan ka kaya ang biniling na kung ganyan na yan? Mo ba nang kami? Tapos ka ba gumain? Dito sa area, Big Pasawar, Sir Vic, kahit mauli na tayong pumunta, Si JR po, kailangan mauna tayong drone. Sir, tayo, kahit late na tayo, masundo na tayo o sasabay tayo? Doon na. Papasundo na lang po. Oo, marami. Sabi na tayo mamaya. Pauwi. Sabi na tayo. Hindi mo natin igigitna. Hindi mo natin igigitna. Ikat mo nga sa birds. Tawag si Carlo. Alas na yung bangka. Nasi kahit po ng bangaran. Kahit po ng bangaran. Ano, tutok ko dyan. Opo, maliwanag po dyan. Yung laking camera. Yung bangka. Dito din nung pwede kang mag-trip. O dyan, yan, pwede na. Hindi na siya mainit. Latan. Banat, i-shot mo. Kunin mo yung wala na, kung maputod mo.
Naka-record. Hindi naman siya kuya i-upload lang naman ni Sir J. Hindi yan live. Live. Sa taas. Connected siya. Sa Facebook nyo. Kayo na, sa inyo na kasi na-record. Kasi naban yung account ng MIS. Yung alam nyo ng sigilan. Kuwan, may mga copyright. Yung sabi, kanya dahilan ba yun? May copyright na audio tayo. Binan. Let me. Nagtaw na ka? Nag-live na siya. O sige. Okay?
Ganito na! Hindi, okay lang. Magulong ako lang. Naman kang ma'am dyan? Diba? Ito? Ito? Ay, station sa akin. Governors! Governors! Wala na. Dito kayo alis. May palas yung bangka. Kapag na agahan na kayo. Iba. Jay, alam mo iba nga kung anong tagsan kung dala natin? Oo, iba? Oo, hardboard to. Ha? Hardboard. Ha? Ha? Ito hardboard. Oh, may sardinas yan? Ano? Ano? Alam mo, may sardinas ka. Ay, doon ka. Hard. Hard, Ben. Ano yan?
Ha? Sila Rosalina po. Ayun ba? Tapos mo na din. Magpapahiram na lang ako ng pang-point bukas. Para hindi na pagkamali kasi puro daw sila mali. Gagawin ko ng food. Parang isang tao. Iba yung connection niya. Isang tao. Kaya nga. Maghihiram na ako bukas ng yung final. Kasi man iba-iba naman sila sinasabi. Sinasabi ng Pubeka. Sinasabi ng Puna. Pwede yung bati ito eh. Dapat yung bati ito. Na? Nama ka. Uy. Ano? Nalala ka ba? Pagtirma ni Lola.